So, hi everyone! For this video is siguro mag-renovate tayo ng ating room because I don't like the paint na it's so pangit na. So, that's it. So, nakabili ako ng wallpaper bricks. 10 pieces ito siya. 10 pieces. Ito yung kulay because I think hindi fit sa akin yung white because madali siyang madumihan. So, ito na lang siguro. 10 pieces lang ito siya. I'm not sure kung magkasya to sa aking wall because I think malaki siya. So, hindi siya kasya. So, siguro mag-a-add na lang ako or bibili ako ulit. And so, susubukan muna natin kung saan lang yung kaya niya. So, ayan. So, ayan na. Ang naglalap din ako ng balita, guys. So, this break is we need to cut this a small box, like box. Kakat natin siya. Ito, and ito. Basta yung mga maliit na itong maliit. Ayan. Focus, girl. So, ayan. Ito. Yung maliit. Ito. Because ang concept nito is parang puzzle. So, ipapakita ko na lang sa inyo how do I cut and paano ko siya i-didikit para mas maintindihan nyo. Ayun lang. So, actually guys, nakat ko na sila. So, siguro explain ko muna like sa inyo is yung isa is sinagad ko yung pag-cut. Like, ganon. Sinagad ko. Yung sa kabila is hindi. Focus ka, girl. So, ayan, hindi ko sinagad para pag ganito natin siya, fit talaga siya. Like, fit sila and ayan, diba? Tingnan nyo, parang pag madikit siya, parang wala lang gupit. Parang wala siyang ginupit. So, ayun. So, yun lang yung explain ko. Is, ididikit na natin siya and 3, 2, 1, stop. So, ayan gamit ko na siya. So, siguro is, ayan, yung dalawa pala yung naikabit ko. So, yung siguro uunahin ko na lang yung sa baba because yun yung hindi ko talaga bet na kasi sobrang dumi na. Ayan. So, uunahin ko na lang yung baba. So let's continue. So, hi everyone! So, tapos ko na nadikit lahat and I think kulang pa siya. So, mag-a-add na lang ako dito sa top like ganun. So, yung sa baba muna yung nilagyan ko and ayan yung effect. Ay, ayan. So, mag-a-add na lang ako. So, update ko kayo guys if malagyan ko na dito ng wallpaper again. So, that's it. So, hi everyone! So, ayan, day 2 of renovating my room. So, this is wallpaper. So, eto, binili ko siya. Ayan. Nadikit ko na, hindi ako nakapag-video pag dikit ito sa because nakalimutan ka ulit siya. So, ayan na. Mag-vlog din tayo. And yung dito sa kabila is, ayan. Diyan, diba? Pink. And eto yung black. Nakabili ko din siya. And nabili ko to black. So, concept natin black and pink. So, ayan. Ikabit ko na yung And dito is, I think maganda pa siya. So, ganyan na lang siya siguro. Ayan. Yan lang. And dito, nakaganyan. And dito na side is black and pink.
So, hi guys! So, ayun, is tapos ko na siyang nailagay lahat. And nadikit. Tapos ko na siyang nadikit. And this is the what do you call this? This is the finished product. Like, wow! So, imo-montage ko lang sa inyo guys kung yun lang po. And yun po yung aking room renovating. So, ito yung aking room renovations room renovation. So, this is it. So, thank you for watching guys. I love you all. And I am Joy Galianas. And thank you for watching. I love